Sir! Sir, nasin bahay ko, sir! Lilipad sa akin. Sir, lilipad na po, sir! Sir! Sir, yung bahay ko, sir! Sir! Pag ako lumipad, di niyo mahuli, sir! Sir! Mahal po ako! Sir, yung bahay ko po! Iba agatin ang pag-awal, nagkarabis ako nito, mamumula yung bibig ko. Uy, nasa na yun, no? Oy, dyan ang balik mo na dyan. Sir, yung bahay ko po, sir! Ay, na, Sir! Nakikita ko to sa penguin sa Madagascar, eh. Morty. Where are you, Morty? I'm here, Julien. Boss Julien. Hello, Boss Julien. Alam mo yan? Skip, ha? Boss Julien, where are you, Boss Julien? Sige mo dito. Mahal, Hey! ito. Jun, ang cute-cute niya. Ano, si Wiwi. Wiwi. Wiwi.